tayo ngayon. Nag-overtime. Medyo inaantok na rin, pero iba na yung pinag-overtime natin. Gumagawa tayo ng laptop. Ito. Dito sa aking higaan sinasama ko yung aking laptop. Ayan. Ginagawa natin. Ayan, medyo kalat-kalat nga lang, pero tanda naman natin kung saan yung mga tornilyo niya. Ayan. Ayusin natin itong laptop. So ayaw niya mag-charge dahil hindi naputol. Try natin ayusin. Saka yung charger pala is baliko na. So bibili pa ng charger ginawa ko na, try na itong gawa ng paraan kung gagana pa. Ayan. Sinorkat ko na. Gagana ang nakita dito. Paano natin nalagay?
dito ngayon.